Dito po ma'am ba yung Ma'am Belen, Sibulo, Alvin? Ay ma'am, may delivery po kasi sa aming cake. 2 layers po, cash on delivery po. Sa inyo po nakapangalan. Isang magandang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. Bagong araw, dating sistema, dahil ang JFS Petals and Services ay hindi pa rin titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga may maulahan kami naman ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng suwak at sulit na packages. Ngayong hapon naman ay pupunta kami sa Rizal, San Fernando upang sorpresahin ang napakaganda nating nanay na bibigyan natin ng sulit na packages at kaya nga ikikilalanin din natin kung ano ang laman ng van na ating ibibigay sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong isang bilaong kutsinta. Meron tayo ditong isang bilao din na puto. Meron din tayo ditong lumpia. At meron tayong red wine. May Ferrero Rocher tayo dyan. Meron tayong red ribbon cake. At syempre, ang napaka-cute natin na hot air bubble balloon na may happy 78th birthday from Albel na may flowers na fresh yan fresh, hindi plastic. Okay, at meron din naman tayo ditong 2-in-1 bouquet na may fresh flower bouquet at money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Kaya naman talagang swerteng-swerte na naman ang nanay natin na bibigyan itong packages na ito. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! We don't just create but we captivate. Kaming patuloy pa rin sa pagbibigay ng sorpresa at salamat sa inyong tiwala. Tara na at pumunta na ng Rizal! Hi guys! So, andito na kami sa Barangay Rizal. So, tara na't samahan nyo kung kunin natin si nanay para sorpresahin. So, ito. So, guys. Ayo, ako tumo si nanay. Tao po. Ay, dito po ma'am ba yung Ma'am Belen, Sibulo, Alvin? Ay ma'am, may delivery po kasi sa aming cake. 2 layers po, cash on delivery po. Sa inyo po nakapangalan. Pwede po pa-receive namin po. Mahiling ka sa YouTube. Mahiling ka naman. Tara po, makikita. Pina-receive po kasi sa amin. Cake birthday niya po ba ngayon? Kaya po pala may cake na deliver. Sana all. Sana all naman. Nakikita nanay. Ano po ma'am, JFS restaurant po ito na cake. Bali po dito lang kami pag nakapwesto sa Plaza. Kaya po, medyo malapit lang kami. So, okay. Okay, mami. So, gusto mo na makita yung cake mo? Oo. Gusto mo na makita? So, sabay tayo magbuka. Sige. Bakas tayo sabay tayo magbukas ha. Kasi, halika dito, mami. Dito ka. Wait lang. Dito ka, mami. Dito. Dito. Dito sa may kamay ko. Sige, 1, 2, 3. Buksan mo na yung cake mo, mami. Happy birthday!
Services. Bali po itong regalo na to ay para po sa inyo. So gusto ko pong isuot nyo itong lucky sash namin na may happy birthday dahil ikaw ang reyna ngayong hapon. Ayan, para sa iyo yan, Mami. At syempre, picture. Tanggapin niyo din po ito, Mami. Wait lang. Tanggapin niyo rin po itong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos para po yan sa inyo. Ayan, Mami, para po yan sa inyo. And syempre po, hindi po ito mabubuong packages na ito kung wala pong mensahe na gustong ipahatid sa inyo ang inyong nagpadala nito. At syempre po, yan pong hot air bubble balloon, may kutsinta, may puto, lumpia, red ribbon, wine at Ferrero. At syempre, Mami, haharanahin ka pa po ng aming surprise haranista na si Kuya Gab. So, kumusta, Mami? Masaya. Ilang 78th birthday nyo na po, di ba? Pero, wow, nakaranas kayo ng gantong sorpresa. So, again, everyone, kasama po ngayon po ay ngayong hapon ang ating lucky nanay na si Ma'am Belen Alde, all the way from Rizal, San Fernando. So, tara na din. May gusto ko ba sabihin, Mami? May gusto ko bang konting sabihin para sa mensahe lang? Para sa iyong family? And today na birthday mo. Halika, lapit ka dito, Mami. Ngayong birthday mo, ano gusto mo sabihin? Ako para mapasalamat ako dahil ang mga nagre-review lagi ng surprise. Salamat. Okay, Mami. So, yan, Mami. May babasahin akong mensahe para sa'yo na gusto ko mapakinggan mo. So, wow, ang napabaw ng message na to. Gusto ko, marinig mo talaga to. So, dear nanay naming mahal, thanks for the gift of life. More birthdays to come. Ingat po lagi and love you. So, yan po yung message ni Ma'am Albel para po sa inyo. And yan pong regalo na yan. At syempre, dito na ba natin siya haranahin or sa loob? Dito na lang? Sa loob. Okay. So, Mami, haranahin ka pa po namin sa loob. So, guys, tara na't samahan nyo kami sa loob ng bahay ni nanay upang haranahin natin siya. Hello guys! So, dito na tayo sa loob ng bahay ni Nanay Belen upang haranahin siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. Nanay, happy birthday po. Ito ang simpleng kanta, pero bonggang-bonggang mapapadalagang style ka naman na handog ni Kuya Gab. Bakit ang mga po? Epep? Hore. Okay? Maluya. Kay hanap sa tina nitong pusong ikaw lamang ang saya sa ganda ng umaga nangungulila sa'yo sinta. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusan masumpungan ang nilikha mong karigatan. Sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tina, sa kapwa ko ika'y laging nadarama. Sa iyong mga likha hangat pa rin masdan ang iyong mukha. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang
Thrill Boy? Idol mo yan? Leo? Mabailing kita? Kaya pa? Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo ba'y pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa ako'y di mo iwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtataka na merong ibang mahal? Na sinabi mo pa na mas mahal mo siya kesa sa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo, suyuin ka, pilipin ka na ako'y iyong mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Api at kirot nagdulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mamuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Makikala, kumabay kita. Parang kita kaya, no? Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo ba pag-ibig mo'y walang hanggan? Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Kung sabi mo pa ako'y di mo iniwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat na merong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kesa sa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Mapaawa sa'yo, suyuin ka, pilipin ka na ako'y iyong mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot nagdulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Eh, Mami, happy birthday po! Ayan guys, so yan ang dalawang kantang hinandog natin sa ating birthday nanay. Halika dito na, hindi pa tayo tapos sa ating birthday nanay for today. So ayan, nagmamadali na si nanay, kakain na daw tayo. Pero nanay, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming programa. Wow, programa. So nanay, magpapablow kami ng iyong napakagandang red ribbon cake. Dahil syempre, hindi mabubuo ang iyong birthday kung walang cake. So pwede pa patay ako ng electric fan natin. Ayan. So pwede may lighter ba tayo dyan? Okay, Mami, so bago natin i-blow ang iyong napakagandang cake, kakantahan ka muna namin ng isang napakaswak na happy birthday. So, 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Yay! Palamakan naman natin si Nanay. Nanay, happy birthday po sa inyo. At syempre, Nanay, bago po namin tapusin itong simpleng program namin para sa iyo, ano naman, Nanay, gusto mong sabihin since 78 ka na po, di ba? And more birthdays to come. Ayaw mo ba si Ma'am Albel? Ay, hindi po yan. Okay, so, Nanay, ano po kung gusto niyong sabihin po? Isang message naman po para po sa inyong pinakamamahal. Pwede ka, Nanay, kung may tabi ka ba sa akin? Okay na. Ano, Nanay, gusto mo pang sabihin? Makikita po yan sa A-Best in GMA. Ay, joke lang, Nanay. Ano mo gusto mong sabihin? Papasalamat ako dito sa kanila. Talaga, hindi ko nag-aakala may handa ko. Kaya sabi ko, tulog na lang ako. Hindi, surprise na surprise na naman ako. Siyempre, napaluwa ko sa kasiyahan. Yan lang po. Okay, Nanay, isang I love you naman sa iyong family and to the rest of them. Isang I love you naman dyan. Sa kanila, mag-I love you ka dito sa camera. Happy birthday po, Nanay, and wish din po namin from JFS na sana umaba din po ang buhay nyo and palagi po kayong i-guide ni Lord and happy birthday po sa inyo. Again, number 1 is ano namang Nanay ang napasaya natin all the way from Rizal. At syempre, masaya kahit may konting emosyon pero hindi magpapadaig ang kasiyahan ni Nanay dahil sa kanyang sorpresa. Happy birthday, Nanay. Kay Kuya Captain po, happy birthday mo pati mga kapatid ko. Again, everyone, I am Aking Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. And syempre, abangan niyo po kami sa mga lives namin for our Valentine's Sweet Message Competition. Again, magbabay ka naman, Nanay! Bye!